Ayan guys, sa oras na alas 3:25, dito na kami din sa Aguilar. Mga sharks, attack! Dito na ngayon sa Bolinao. Oh, sino mga high blood dyan? Ang ganda. Grabe. Oh, isa pa. So, napakaganda pala. Guys, pababa dito sa may sa may Falls 1. Huwag pa kayo magbibihis. Ganyan na kayo. Good morning. This is Jay Santos again. Ito, panibagong vlog naman itong gagawin natin to. Today is June 27. Sa oras na magalaw na ng madaling araw, papunta kami ngayon ng Bolinao. So, nagkataon kasama ko ngayon pamilya ko. Saka si Beshi. Yan, no. Naghihintay sila ngayon ng bus going to Bolinao kasi magbabas sila. Kami magmumotor kami, kasama ko yung mga shark riders. So, let's go. Ayan na. Magbabas sila. Ayan o. Ito mga doon sa sa Bolinao. Mga taga Manila. Mga taga Manila. Ayan. Alamat? Oh. Hanggang sa Bolinao pa. Ba't sino yung wala? Oh, yan guys. Oh, kumpleto na sa uniform, oh. Alright. Yan, oh. Oh, itignan mo, baka maano ng sigarilyo mo, ha. Nahiram lang natin yan. Oh. Yan, oh. Mga shark riders. Yan, oh. Oh, kumikintab kayo sa sa reflectorize, ha. Anong walang pasukan pare? Yan, oh, ayun, yan na. So yan guys, sa oras na 1:30, on board kami. Punta kami ngayon ng Bolinao. This first time ng mga kasama natin punta ng Bolinao. Parang Chris, hindi nagpapaka, akala ko sino nito. O yan, kompleto na. Hindi na namin nahanapin ng para Chris sa mga video. Alright. Are you coming with me? Tell me something you've always wanted to do. Are you almost ready to reach out? Might be meant for you. The train is leaving the station, baby. The train is not gonna wait. Yan guys, sa oras na alas 3:25, dito na kami din sa Aguilar. Eto, at magpapagas muna kami. At yung iba, magsi-CR muna as usual. Si Pare Hassel. Ayan. Oh. Aguilar. Ano pare Pets? Okay. Musta ang biyahe? Alright. Daipo. Ika. CR ka? Daipo! Ay, Daipo. Oh, John. This is your second time, ha? Jo, ayan. Ano tayo ngayon? Pare Chris, kaya ba? Kayang-kaya, no? Sisiw. Basta biyahe. Okay lang. Ito, kayang-kaya to kahit natutulog sa likod ko eh. Ayan, CR muna, CR break. Ayan guys. Nakapag-gano ka na? Rest na? O yan guys. At meron tayong mga ngayon, may gear, may click, yan, click, may DMX,
Merong NMAX, merong yung kay pareho ano na Raider. Yan oh. Bergman din. So may mga bago tayong mga kasama. Ito talagang ito, luma na talaga to eh. Batikan na rito to eh. Batikan Italy, pare. Batikan Italy. Mga bossing, maghintay pa tayo ng mga siguro mga ilang oras pa dahil dito pala tayo sa Makilat. So, cheese muna at kailangan pang puyat at pagod sa biyahe. Alright, see you. So guys, ginutom na naman kami rito sa biyahe namin. Kaya nakita kami ng gotohan dito. So, iyan o. Magogoto. May nakita silang gotohan doon, kaya lang iba yung ano, chicken goto. Ano yung pare? Meron sa kabila, pare, sexilog. Sexilog. Punta ba kami dito? Nakita kami doon ng ano, mga sexilog. Yan. Kakain muna kami guys. Yan o. Magogoto muna kami. Yan. Magkano yung goto niya ate? 50. O yan. Mga sharks, attack! Ano, gutom na pare, Chris? Ni gutom? O para malagyan ng konti yung ano natin, mainitan ng konti. Meron pa rin yung layo yan. Ginutom mo yung mga pating. Oh, mga pating. Attack! Oh, talagang game. Ikot ka. Ayan, kompleto. Kompleto ang mga pating, oh. Ay, hindi. Wala pala si Daipo. Daipo. Ano? Kapatid ni Daipo, pare. Oh. Dapo. Napag-iwanan ka na naman, Koday. Lapit na tayo, ano? Lapit na, oh. Lapit. Sa kapatingan natin. Oo. Doon tayo nababagay doon sa ano na yon, dagat na yon. Yan guys, second gas up natin dito. Pagmula na dumating tayo kanina sa Herona, second gas up. Yan lang. Pangilang gas mo na yan para Chris? Yung pa lang? Ako lang, ayun na pala. Okay. Yan. Ang pangalawa, sa Shell. Shell na. Kaya din ako pangalawa na eh. Oh, tapos na kano rito ha, 57.35. Sarapan. Binugaw na namin kanina yun. Good morning again sa oras na 5:41. Nandito na ngayon sa Bolinao. Waiting lang tayo ko sa ano, sa mga kasama namin nagpass. Kumusta Boss Fids? Rapper, Ha? masisisihin ka pa. Albait itong hassle na to eh. Siya ako pa sisihin siya, nagdadrive eh. Ayan. Ay, si break. Kasalanan mo, pare. Oo nga. Ang bandang uli, kasalanan mo pa. Nasa ano, malapit na daw. Ano? Kaya pa? Ano na tayo? Malapit na tayo sa may pantalan. Tayo lang natin. Musta Jo? Ano to? First time mo dito? First time mo lang dito? Matagal ka na rin napunta rito. Alright guys, andito na ngayon tayo sa may pantalan. Papunta doon sa
Santiago Island. Ayan, sa kabila. So, hintayin lang natin yung barge na dumating dito. And then sasakay natin yung mga motor natin. Iyan, no? Ayan, kasama ko ngayon yung anak ko sa kayo, si Mrs. Siya, sinundo natin kanina sa may Victory Liner. Alright. Yun. Walang tulog? Malapit lang, no? Malapit lang, guys. Lapit lang mo yan, malayo sa pagudpod. Oo, mas malayong pagudpod. Napagkalati. Yung pwede siya sila sa pagudpod pa rin. Bakit? Mainitin ang ulo pa. Mas maraming trials doon. Si Boss Rodney, Beshi, mustang biyahe mo? Sarap ng sakyan namin. Oo, nakabus ka. Bagong Victory. Relax. Oo, deluxe pala. Kaya naman pala, Sabi nga niya, mabango daw eh. Hintay lang natin yung barge para na pupunta rito. So, yung sasakyan natin. First time. First timer. Oh, yan, Pari Erwin, First time. Ayan. Son, first time? First time niya. Oh. Doon kayong pupunta. Alam mo yun, nando doon. Doon, dulo-dulo doon. Punta na namin yung ton. Nasakay namin yung mga motor. Kaya na si. Nasakay pa namin ng van. Ay? Ba't pinapagalitan mo na naman? Ayan guys, nandito dumating na ngayon tong barge na nagdadala ng mga pasahero galing doon sa kabilang isla. So ngayon kami naman naghihintay kami rito. Yan waiting. Alam niyo bang mayroon pang sasakay ng mga truck sa mga kotse Oh, ganyan katibay itong barge na to. Siya pa rin yung nagbubuyod na yun. Oo. Nakababa na itong mga galing sa kabila. Kami naman ngayon kami naman ang sasakay. Palit. Yan First time kong sumakay ng Roro. Makakarating din ng Boracay sa wakas. Oo nga Alright. Ayan, nagbaba na yung mga Ay, oo na. Sumaktuyo. Waiting na po yung mga nasasakay ng Kaya niyan. Oh. Yung Oh. Oh. Gilid. Ayan yung pare ko. Makapos siya pa. Ito mga boss mga guys. Nakasakay na tayo dito sa may barge. Pupunta na tayo sa kabila. Makita nyo, sa sarili nyo ito, limang motor. Sa bali niya doon, mga truck, saka mga So siguro mga mga 5 to 10 minutes lang na tayo sa kabila. Kasi siya mapupunta. Yan ka na, mahulog ka rin. Dar na, pupunta na tayo doon.
Musta? Hello po, good morning. Alright. Dami Ayan. naman. Oh. Diyan na lang kayo. Okay. Alright. Oh. Welcome to Kaasi. Ayan. Yan o. Ito yung pang second time mo na din ngayon o. Ako ay pang-apat na ko na best ko na to. Muntik pa tayo naligaw, muntik ko nalimutan yung Liliko ka na kanina. Kaya nga hinahanap ko Doon, sa una doon. Sige. Yung lupa yung... Balak kayo may kulad. Pasok. Ayan si Boss Godwin. Kailan ang yun yan? Mamaya, take out na kami. Di nyo na kami kasama. Oo nga. Bakit meron? May iwan. Ganun ba? Kaming dalawa lang yung take out ako. Alo. May pasok kasi bukas yung misis ko eh. Ayun lang. Kala ko makakasama pa namin. Alright. Sige, pag ganun muna kami dito na. Sige. Pasok mo. Sige, tara. Tara. John. Ito sila Yun. Boss Alvin! Magandang umaga. Ano may nangano ko sa'yo, hindi pa na eh. 790. Yeah. Alright. Pa-take off naman daw pala sila, Ano ko sa'yo pare? May nangano ko sa'yo. Ruben, bigyan mo Oo nga daw. Sana si Pare Arvin. Sama muna sila maligo. Oo. Si Pare Arvin. Ano ginagawa niya? Okay ba? Ay, doggy. Oo, high tide. Ito yung isang kasama namin, no? Naliligo na. Ano ginagawa mo? Naliligo ka na. Ay, nako. Maulan-ulan. Mabuti di kami nabutan ng banda rito. Halika muna. Anong isda to? Butete. Parang yung... Sa yung octopus. Ito Pugita. Ayan guys, Ito na ang ito na ang piyesta sinasabi nila. Lukluk yan. Bakit? Sige. Ako mag-video ko pa. Pare, Chris. Ano mo yung sarili mo? Pre, pag gusto nyo talaba meron dito. Pare Page. Talaba. Ayan guys. Pupunta tayo ngayon dun sa nasabi na ng white truck. So ito yung sasakyan natin ngayon. Iyan. Sige. Sige. Ayan merong Pare Sel, nga itong bata. Ayan. Hawak ka sa akin. Taas mo yung pamo. Huwag kang tatayo. Huwag kang tatayo. Upo ka lang. Ganyan. Ayan. Paano ka? Ganyan ka lang. Yan. Alright. Uy! Pwede ka lang upo dyan. Ayan mga kasanjen, dito na nga tayo sa may bangka. At pupunta na tayo doon sa isla. Kung saan pwedeng mag-swimming. At mamayang konti, pupuntan din natin yung pinuntahan natin na floating cottage. Para masilip uli natin yung Taclobo. Para yung mga first timer. Alright. Diba? Ayan Beshi, how's you? Pero, bukas mo. Pumapasok yung tubig. Ako, delikado. Boss Jessie! Yes! Shark Rider! Shark Rider, it's complete again. John.
Lulubin danom? Paboreme. Biya mo pala. Nasaan yung kapitan natin? Kapitan! Kapitan Erwin! Nagre-refill pa pala. Oh, gitna raw. Gitna, para hindi mano yung katig daw. Okay. Antay yung kay life best ng anak mo. Yun. Yung si Barirot niyo. Wala life best siya, oh. Ay, adjust kayo sa ulo. Para ditingala. Hindi sa Oh, atras daw sa likod. Hindi sa harap. Ay, sarap pala. Sumang harap. Ito ba? Oo nga pala. Yung harap, pre, dapat. Saan? May harapan? Meron ng tao doon. Usok yan. Oy, di ba't nung last nga dito? Sino nga pula yung usok? Dito ako, yan. Tuk-tuk sa inyo, no? Alright. Papunta na kami. Oh, Poday. Ano na? Sinayang mo. Poday. Malapit na lang sa may kakaista. Sa tayo doon. Mga kasama natin. Yan guys, ay kung tayo sa gitna ng nagdagan. O, pag-ibig nyo ko dahil marami pa kayo nakamahami na ng maka. So yan. Alright guys, so dito na tayo sa tatawag nilang white rock. Kung saan meron tayo makikita ng nito, sandbar. Yan. Pare, anong masasabi mo? Quality. Quality, di ba? Yes. Oh. So, ito na. Ito na ang white rock na pinasabi nila. Let's go. Oy, yung iba, hindi na nakatiis. Sobrang ganda. Ito na. Sulit nga ang biyahe. Malayo pero sulit na sulit. Ito yung nasabi nila sandbar dito sa White Rock. Kung saan ito lulutang lang to pag pag yung low tide. Pero pag high tide hindi mo makikita to. Nakalubog siya. So, Boss Alvin, thank you so much. Ay. Ano masasabi, Beshi? Oo, di ba? Sandali, bibili.
Grabe ah. Oh, pre. Iabot mo na dyan. Oo, dito na tayo Pre. mag-aano mamaya. Oh. Iabot mo na dyan. Per kilo na yun. Mali, hindi naman palang babaw. Ayan guys, andito na tayo ngayon. At bababa tayo sa malalim, hindi. Ay! Muntik lumubog. Oh. Gani. Ito na ngayon ng ano, pinagmamalaki ng Bulinaw. Although ito, first time ko pinuntahan itong sandbar na to. So, napakaganda pala. So, quality sabi nga ni Pare Pit. Alright. Lumayo. Alright. Nabasa. Halika na, bebe. Iya. Iya. Oh. Doon tayo, baby, oh. Oh, dala may ganyan. Grabe, pare Win. This is the, ano, this is the moment. Oh, first time to. Meron palang ganito. Ano masabi mo? Oh, ano masabi mo naman? Ano pinapanood ka ni, ano yan? Ni Anang. Ha? Ano masasabi mo kaya? Ikaw nag-enjoy ka rito. Ayan guys. Oo, bang may mga butas na ganyan, may trap yan. Oo. Ano dyan? Wala na naman. Ayan guys. Alright. Oh. Pang-release. Oh, isa pa. Actually guys, 4 times na ako bumalik dito sa Bulinaw na to at saka sa lugar na to. Pero never pa ako napunta dito sa lugar na to. Itong white duck na sinasabi nila na sandbar. Ang ganda. Grabe. Oh, hindi ko isipin na may ganito pala dito. Malayo siya pero sulit naman. Sulit puntahan. Abe. Ay, meron kang talang gumagalaw siya. Ano? Ikaw nakahanap niyan? Saan yung galing niyang ano? Lutuan? Dala-dala niya? Ano na to? Nagpa-vlog kasi kuya. Oh. Country road, please take me home to the place I belong. Ligo kayo, may alamin kayo po na. Wala pang tulog-tulog yan, ha? Oh. Puting-puti yung ano, kaya pala white rock. White sand. Oh. Nakikita nyo ba yung bandaron? Yan na ba yung ano, yung sa ano yan, West Philippine Sea. Ayan. Alright guys, pauwi na tayo ngayon. Pauwi na tayo sa Santiago Island. Tapos na natin itong camping dito sa may sandbar kung saan nag-enjoy ang mga boys. To the place I belong.
sky. Yesterday to the moonshine. Teardrop in my eye. Country road, please take me home to the place I belong. West Virginia, mountain mama, take me home. Country road. Leg pa yung isa niyan. Nagbababa pa lang. I hear the voices in the morning as she goes me. The radio reminds me of my home far, far away. Driving down the road, I got the feeling that I should not be known. Yesterday, yesterday, Ano wag mo hawakan dyan? Star stone yan. Ah, sipsip. Papaya. Ano yan? Seaweed. Ice cream. Ayun o. Goods na goods. Ayan. Salamat. Kinaya. Thank you so much. Ay, ingat po ah. Salamat. Sige pare, sige, sige. Balik kayo ha. Pare ko eh. Ayan ha. Thank you. Pasalamat sa'yo, Boss Alvin. Sige, okay lang. Balik kayo next year. Okay, thank you. Ayan guys, natapos ng natin dito sa may Santiago Island. Pupunta na tayo ngayon doon sa sa Bolinao Waterfalls. Saka doon sa Enchanted Cave. Kasama natin yung mga boys. Ayan o. Hawak kamay naglalakad sa may dalampasigan. Saksi ang alon at buwan. Pumipilit sa tibok ng puso tuwing ika'y tumatawa o tumitingin sa aking mata. Kinakabahan na baka gusto mo nang umalis. Hindi ko malaman kung paano sasabihin. Huwag muna tayong umuwi, mundo'y tahimik. Guys, sa oras na 7:35, andito na kami ngayon sa may Pantalan. At babalik na kami doon sa kabilang sa isla. At pupunta namin yung sa my cave. So ayan guys, ito. Alright. Isa lang magbayad. Ay, isa lang. Eh, yun nakakuha. Naka 125. Pati na rin ang pagkapi. Sana sir. Pre. Ticket. Ani, sana lang po. Ayan ha, basang-basa kami. Oh. Ang lakas ng ulan. Ayan ha. Basta ka ano? Ako na. Ayan guys, oh. Basang-basa yung mga pating. Oh. Ayan oh. Ano, enjoy bang nalaligo sa tubig? Sa ulan? Oh, ayan oh, basang-basa oh. Oh. Ano, basang-basa. Basang-basa mga pating. Oh. Ayan oh. Mabuti itong dalawa to, talaga safety yung dalawa. Saka yun pa oh. Oh, 5 oh, safety. Ay, ito, oh. Basang-basa na sila. Alright.
tayo. Pare, bababa na naman tayo. Kalalim. Kaya mo lang umalag. Ha? Eh, huwag ko lang. Hindi na naman kakayanin. O ba? Pare Rodney, naglista ka. Kanya-kanya linguran eh. Anjay, andito na tayo ngayon sa may Bulinaw. Bulinaw Falls 1. Okay. Yan. Kumain na kami rin sa may restaurant. Karinderya. Yung ketchup. Ano, magkano daw? Magkano daw ano? 30 sa motor. Okay. Kailangan na lang yung motor kasi Sige, baba na. Love. Talaming anak mo. Marwin! Guys. Guys, pababa tayo dito sa may ano, sa may Falls 1. Kung makita nyo itong sa may likod. Yan, no? Hey. Ha? Oh. Ano pala rito? Huwag pa kayo magbibihis. Ito na ano.